mga katropa, prepare na kami. Mamimingwit kami ng isda. Siyempre isda ang bibingwitin. Hipon. Hipon, ayan, mamimingwit kami ng hipon. So ayan, nandito tayo sa may Pampanga River. Ayan. Siyempre kasama natin sa Mare Metal. Hello. Ayan, prepare na namin ang aming unit. Tara mo pala pados pare. Hapa lang eh. So stay tuned lang mga tropa. Huli namin, oh. Hindi namin nabidyohan, ha? Lobat kami.
Alam mo naman yung kulay niya. Yung kulay pa mo na.